ano yun? Korean laser. Meron silang face analyzer. Lines mo and everything. Mamaya, Google gonna show you how it works. Okay, para yung laser, yung effect ng laser, alam natin kung may effect ba talaga or sadyang hindi talaga siya may effect. Okay? So, yan na guys. Yung operate po nila. Kasi wala pa silang internet. Nareklamo ko na po yun sa management. Aesthetic photography is about to begin. Please keep still and keep your eyes open. Ako rin yung ganyan yun. Shooting starts. Shooting is over. Please confirm the photo. AI modeling analysis is in progress. Tapos close na ba? Wait lang ma'am, i-analyze niya lang muna po yung nakamulat. AI modeling analysis is in progress. Still photography is about to begin. Please keep still and close your eyes. Close na ma'am. Okay, shoot na po tayo. Shooting starts. Shooting is
over. Please confirm the photo. AI modeling analysis is in progress. Okay. Ito yung mga rin sa Sige. Ipapaano ko na lang kay Ange next. Sa second week. Okay, thank you. Welcome po. Matagal pa kasi yan, di ba? Yes Hindi po. naman. Parang kang AI ah. Kailangan. Analysis nila po. Ayan. Dapat pala si Ange yung ano ito at ano siya. Mag-explain. Oo, na-explain. Moments later. Hi guys, hinihintay lang natin yung sasabihin niya, mga analyze, kasi kailangan natin ng improvement sa katawan at mukha. So, dito guys, Cara, try it! Ha? Ano nauupukan? Yung veins. Okay lang to, wala naman wala. Yung utak na yun eh. Dapat ano, hindi ka masyadong nice or So narinig mo yun, Dom? Yung coach ko, hindi pwede akong bumuhat. Naintindihan mo? Oo. Tingnan mo, may ano pa rin dito, oh. Yung mga blackheads pa. Siyempre yung blackheads. Ang tangit naman ang skin ko dyan. Hindi talaga siya super, kasi ibig sabihin, pores yan eh, nag-close open and close open. So, continuous siyang lalabas dahil nag-machine ka. So, tendency, so cleanse it, para lumabas na siya, tapos mag-close yung mga mo. Kaya, every morning, mas better din yung mag-cleanse ka after you cleanse. Para paglabas ng dirt, na-scrub na siya, then, sa ibang pores. So, mas better na yun lang. And then, there's last time. Oh, yung phone last time. Nandito na po yung police video. Ito yung last punta mo. Ito yung pagkatapos ng cleanse. Alam yun. Pag-cleaning ng mukha. Tama ba? Hindi pa nagigili pa naman makinis pa yung mukha ko. Ngayon, di ba? Madami. Reddish lang siya ngayon guys, pero worth it naman mag-face analyzer kayo dito. Madami itong Yan yung last time. 9:25. 9:25. Ngayon. Ngayon yung 9:25. Ano ba ba? 2025. Ito yung last time. This is the afterwards removal. And this is your face today. So may konting improvement tayo dyan. So, Konti, malaking improvement mo, Inday. As you can see, naubos na yung ano. so ilang araw pa bago ma-fully healed siya talaga?
7 days talaga siya. Actually, 1 week, 2 weeks kapag malalalim. Sobrang lalim ba niya? Hindi naman. Maganda ng ilang days pa lang talaga. yung pilik mata ko, parang parang hinapikat niya. Hindi may paganon to dito. Pero nakaganon pa rin siya. So, So ayusin niya ito, ni we're Ayubi. waiting for the scab. Totally, kasi meron ka dito. Oo, tingnan mo, ang dami dito sa white one. So dito, wala. Meron pa, kaya. Siyempre, hindi naman yung 100%. Kasi nga, may mga pores ka na malaki talaga. Then, papasukan mo rin siya ng dirt. Kaya dapat continuous talaga yun. After mo ng facial, ma-eliminate na pa rin talaga. Okay. Maliligo ka kasi. So, ito. Ayan. Meron ka talaga dito. Focus na. Oo nga. So, ayan. Yung mga box mo, marami nang nawala. Ah, No? Dito, clear naman. Nag-close din talaga yung skin. okay. So, Pero halatang hindi pa under healing ka pa kasi medyo nagda-dry pa yung skin mo. Ito, dead skin cells yan. So, you need to wash naman talaga. okay. Okay. Regarding Hindi ka ba nakakatakot ko din na? nagra-radiate sa With sunblock, guys.